Ayan guys. So bali ano lang to guys. Maliit lang na lechon. Pang pamilya lang. Bali ano siya 26 kilos. Yan, so mahal kasi yung baboy dito sa amin guys. Pag ano, pag ganitong klaseng baboy no, maliit lang. Tag 300 per kilo guys yung ganito na baboy. Kasi maliit pa, bata pa siya, kaya mahal yung kilo niya. So ayan si Kamaster Ball, siya yung nag-lechon, nag-iikot ng lechon. So happy birthday pala sa ano sa pamangkin ko andun sa Lapu-Lapu City. So pinagsabay, bali yung birthday ko guys is April 25. Tapos ngayon is April 27. So yung birthday ng pamangkin ko is April 27. Kaya pinagsabay na lang namin. Wala akong handa nung pag April 25 kasi pinagsabay na lang namin yung birthday ko at saka yung birthday ng pamangkin ko. So ayun, 1 year old yung pamangkin ko and ako is 28 years old na. Pero parang 16 years old pa lang. Mamaya, ihati namin to doon sa... Oo. Ayan. Sabi ni Kamaster Ball, mamaya daw is pag naluto yung lechon is ihatid namin doon sa Lapu-Lapu City. Doon kami doon kami magsi-celebrate. Bali pamilya lang kasi alam niyo na wala pa tayong masyadong income kaya wala pa tayong budget no. Hindi po mis tatay dito. So, andito pala si tatay guys. Ayan, lininisan niya yung lamang loob. Ayan o, yan yung lamang loob. Saan kaya tayo, himuong ka ng dugo-dugo. Gawing dugo-dugo guys. Tawag sa amin is dugo-dugo. Yan o, yan yung lamang loob niya. Ayan guys, balik tayo dito sa lechon. Yan, napahirig tiga pa. Yan, napahirig tiga. Hindi talaga mawawala si Kamaster Ball guys no, pag si Rakitirong master na yung ano, niro okasyon. Ay, napogoy diyan. Yan. So bali guys, ano pala guys, yung ginamit naming pangtuhog is kawayan lang. Panahon pa ng mga matatanda, yung mga sa lolo ng lula ng lulo ko. Makatawa sila. Ayan guys oh. Tabalong ako. Yan yung ginamit naming tuhugan guys. Kawayan lang yan guys. Litson baboy. Gamay na makambisita dito doon, kamu-kamu ra. Silingan dito. Yan, silingan dito. Anay, kinilaw, okay ka. Putahin. Yan, putahin doon. Hindi pa ba na, pansit. Bro, so tinay na bro. Bro pula. Inatay tambling bro. Nari, ha? Gida yung kuha na. Kugyan sa lubi, gadaan ng manok. Ibalik, kawan ako sa barong. Tarong ba mo ito pag-agi? Apay kung support. Apay kung ito? Kubog. Opo, nagyaka ko ito. Masin, nagyaka. Lara ba? Ayan guys, malapit na maluto guys. Oh. Mga lasong sis. Malapit na maluto yung aming lechon gilitsi na maliit lang. Si Master Ball pa rin yung umiikot ng bula. So na dia kulapo pate kitan kang root ani tay. Ha? Kitan kang root ani. Ano man? Ay kang root ani. Upload ba ni? Kulapo sad. Puti ko yun. Karot. Putlo natin.
Hilaw na niyo. Ako na paa mo mag... Ako na paa. Kuwar na eh. Dili ka na. Ang pae, kubukong pae. Di nang pae ka. Masang kato na mantika. Isang sa'yo, may tika na ng gamato. Yes, ayun mga master, malapit na maluto yung ating lechon de leche. Woo, si Master Ball pa rin yung nag-ikot. Luto na. Ayan. So maliit lang siya mga master, no? Pero tamang-tama lang sa pamilya. Pamilya lang yung kakain. Pang sport. Hindi mo na tayo mag-i-invite mga master kasi alam nyo na, maliit lang yung ano natin, handa. Tapos wala pa tayong tamang budget. Invite ka lang niya sa kanang vlog. Ah. Invite siya. Iko to. Grabe ka Master Ball. Tapos meron pang Mindanaoan. Wala. Wala luto na buloy. So ayan mga master, malapit na siya maluto mga master, no? Mga isang oras lang yung luto. Maya-maya ang konti is alis na kami. And babiyahe kami doon. Sa So, Lapu-Lapu. Update na lang pagdating doon sa bahay ng ate ko sa Lapu-Lapu. Oh, Doon kami patikin mo na mag-celebrate ng birthday namin Patikin mo ng na pamangkin tahi ko. So ayan po. So bye-bye. Update. A few moments later. Hey you, what's up mga master? Happy birthday! Oh, dito kami sa Lapu-Lapu City. Vlog naman eh. Boss! Ayan yung mga ulam mo. Spaghetti. Ano saan na biko? Saan na biko? Mirong biko. Tapos yan. Yung litson. Wala na. Ubus na yung litson. Ayan si Islay oh. Nasaan ka? Mga may klarong pa. Islay! Islay! Ayaw kayo makaman ko. Ma-develop ko. Wala yung siningan niya dito. Muna mo siningan niya. Mukha ko ng Di, 1 year old. Ito yung pamangkin ko, guys. Ah. Dito sa mga lagi sa kuwas. Kuwaya na siya pag-utin na. Bilingan siya diri.